Hello sa inyo guys, and gusto po kayo. Time check natin ngayon is 12:20 AM. So actually kaninang hapon to dumating, so ngayon lang yung time para mabuksan is para mas tahimik. Wala masyadong kumakain na aso at istorbo. So ngayon may bubuksan tayong item. So ito actually regalo namin to sa mga tita namin and sa mother namin, kay Lola, this New Year. So ngayon, check natin itong item na to. Kasi alam ko i-assemble din to, pero tignan natin. Alam ko magugustuhan to ng mga girls dyan, yung mga mahilig sa makeup. So tatlo siyang set. Napansin nyo, kasi iregalo nga natin yan. So, nasa paano natin kaya bubuksan to ng safe? Kasi babalutan pa namin to ng wrapper eh. Ingatan na lang natin yung pagbukas para mapakinabangan natin yung box. Siguro dito. Ipakita namin sa inyo yung itsura niya at the same time. Na-testing din natin. So yan. Hindi ko na bubuksan. Bubuksan pa ba natin yung one? Hindi na. Isa na lang. Paano kung may defect yung one? So yan guys, ha? Check natin ha. Ingat lang sa plastic. So ito yung center. Ito yung center sa baba. Kasi dito umiikot eh. Ito yung sa taas. Gagawin natin. Hindi yun. Isang taas yan. Ito sa baba. Post mo na lang. Yeah. Ayun guys, after nyong ikabit to, pasensya na kayo kasi on the spot namin binuksan to. Walang idea kung paano, pero napagtanto na namin. So una, ipapasok nyo to dito sa sentro. Sa sentro nyo yun. Pagkatapos, ito, instead na pag ganito siya. Kasi hindi siya papasok dito kung makikita nyo rin kung paano iikot yun. So ipapasok nyo sa mga butas. Yan. Kung napansin nyo, nakapasok na siya. Basta may pasok na yan,
kailangan nyo lalagyan nyo ng seal yan, ilalak. So, meron tayo dito, kasama to doon sa lalagyan. Isisil nyo yan. Yan. Para hindi siya matanggal. Ganito yung tsura nyo guys. Yan. Isisil nyo yan. Para hindi mahulog yung division niya. Yan. Mamaya pakita namin sa inyo kung paano siya umikot. Kasi may ikot yan guys tumalsik. Tumalsik yung isang goma. Mamaya na lang. So yan. Pasok nyo dito yung isa. Yan. Tapos yung isa ganun din. Yan. So matibay na siya. Ngayon, itong kaninang isang kapares niya, instead na pag ganon, hindi siya takip, kasi pwede pa siyang paglagay sa ibabaw. Kasi pag ito ang tinaray yung pag ganon, hindi siya papasok yung ganito. Kasi meron siyang meron siyang harang dito. Baka malito kayo. So, dapat pa ganito. Ayan. Pasok natin lahat yung butas na yan. Ayan. Kasi pwede pa rin paglagyan tong taas Ngayon, after nyo ilagay yon, isisil nyo rin siya. Ayan. Tingnan nyo dyan. Ayan. Para tumibay siya. Actually, madali lang naman siyang gawin Sa una lang nakakalito. Yan. So, yung isa. Yan. Tapos, ingat lang. So, itong last. Tumatalasik. Yan. Ayan. Natibay na. So, sunod natin gagawin. Ito guys. Meron pang ganito. Ito yung mga nilalagay na division. Ayan. Papasok nyo lang ganyan. So, depende sa inyo kung saan nyo ilalagay. So, yan. Depende nyo kung ipaparsin nyo lang ganun guys. Tulak nyo lang. Tutulak nyo lang. Parsin nyo lang. Yan. Tapos ito, huwag nyo lang pagtatapatin doon sa paglalagay. Hanap nyo lang ng open. Yan. Kailangan mag-shoot siya dun para mag-sentro. Ang purpose nito, may natira pa. Pwede pa rin ilagay yan dito. Maging lock. Ayan hanapin nyo yung dalawang ganun. I-try natin itong isa. Dito sa kabila. Ayan. Pasok nyo muna itong maliit. Ayan. Tapos ipupush nyo doon. Ayan hanapin nyo yung mga ganito yung sukat nyo. Tingnan nyo to guys. Kasi yan yung lalagyan natin ng ganito. Kasi yung kabila, iba siya. Parang nakahook lang siya. Pwede natin lagyan pa yung iba. Ito, katulad dito, iba yung isang dulo niya. Yung katulad ng pinaglagyan natin kanina, dito sa taas. Yan. Tutuloy lang natin, kukontinue lang. So, ganun yan yung magiging tsura niyan. Pakita ko sa inyo guys. Yan. Iikot yan Yan. Ganyan yung magiging tsura niyan. So, pwede nyo na siyang lagyan ng mga gamit. Halimbawa, ito, pulbo. Mga kung ano-ano. Yan. Ito yung mga sample natin. Yan. Pwede pa kayo maglagay dito sa ibaba kung gusto nyo.
Yan. Yan. May ikot yan guys, oh. Hindi lang pantay yung karton eh. Yan. So kung pantay yan, ikot yan. Yan. Yan yung magiging itsura niyan. Yan. Pwede natin i-try dito. So, yan. Yan o. Yan. Ito, mapansin nyo dito. Ito, pantay. May makikita pa kayong ibang design dito. May 3 siyang division. So, pwede kayong maglagay ng something na maliliit dyan. Actually, dito pwede rin sa ibabaw. Or dito. Kung mataas yung item, pwede siyang lumampas dito. Kung may mahaba kayong item, pwede siyang may open siya dito. Pwede kayo magpatong na something dito, alahas or coins. Yan. Ganyan magiging tsura niya, guys. Yan. Rotation. Yan, ganun lang yung paglalagay. Try nyo muna yung division. Pangalo yung sa baba. Ito. Tapos ipapasok nyo lang. Ang technique sa pagpapasok na ito, teka lang. Try natin. Kasi yung iba medyo baka nalito dun eh. Masin ko muna ito. Ito, una, ihuhook nyo siya dun. Yun o. Tapos, ito, ipupush nyo lang. Make sure na nakasentro siya dun. Push nyo lang. Ito. Teka lang. Mahirap dito. Dapat kasi nakasentro eh, para pumasok. Dito nahirapan. Yun o. May mga part na masikip pala. Ito, madali lang siya. Ito, shoot doon, tapos papasok mo lang siyang ganun. Yan. Tapos, kaya lang siya nagsisikip kasi hindi tumatama mismo sasakto sa butas. Yan. Yun, check na lang namin mamaya kung may damage yung iba. Ito lang. So, yun. Kung nagustuhan nyo itong product na ito, pwede kong lagay yung description sa baba. Tsaka yung link niya. Para makabili kayo. Magandang pang regalo to guys. Ayan, lalo na ngayong darating na holiday. Yan, makeup, parang ko siya. Makeup organizer kit. So yun, kung may mga concern kayo, pwede kayo mag-comment sa baba. And kung nagustuhan nyo po yung video, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe and click na rin po yung notification bell para lalo kaming ganahan sa pag-upload ng magagandang content at mag-unbox ng marami pang product. Expect nyo marami pang product na darating kasi ngayong holiday marami kaming re-regaluhan. So yan, and stay safe po sa inyo and God bless po.